Mandatory revalidation naman po ng lahat ng mga PWD ID holders sa San Jacinto sinimulan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Sinimulan na ng Persons with Disability Affairs Office ng San Jacinto ang barangay-based reassessment, revalidation at registration para sa Unified PWD ID. Isinagawa ang aktibidad simula kahapon, Hunyo 29 hanggang Hulyo 2 sa Barangay Santo Tomas, Kasibong, San Roque at Imelda mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon sa kani-kanilang barangay hall. Ayon sa PDAO, kailangan magpa-revalidate ang lahat ng kasalukuyang may hawak ng PWD ID para ma-update ang kanilang record sa National Council on Disability Affairs System at may proseso ang kanilang Unified PWD ID. Bukas din ang programa para sa mga bagong aplikante, maglilipat ng record at magpapabago ng disability information. Kinakailangan lang umano ng mga dokumento tulad ng medical certificate, certificate of disability, certificate of residency, valid ID at mga larawan. Pinayuhan din ng PDAO ang mga PWD na hindi makakadalo ng personal na maaaring magpadala ng guardian. Alinsunod ang naturang inisyatiba sa pagdiriwang ng National Disability Rights Week ngayong Hulyo. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.